Hello guys, umorder ako sa Lazada ng oil filter wrench para pantanggal ng oil filter pagka nag-change oil. Change oil din kasi natin yan, Crosswind. So ito na, after 3 days in-order ko siya nung Thursday ng gabi. So 2 days na, ngayon ay Saturday, dumating na agad ang bilis. So, na-order ko siya sa halagang 89 pesos. Plus yung shipping fee. Ayan. 169 total lahat. 80 yung shipping fee niya. So, sana ayos to. Mag-DIY change oil tayo first time. Ayos. Nakabubble wrap pa. Baka namang okay siya. Metal, hanap, matibay. Sa halagang 89 pesos lang. May nakita sa akong iba, mga nasa 200, 250. Mantalang ito sa magkano lang. So testing natin siya. Nasa halagang 89 pesos lang. Mukhang matibay. Ayan. Testing natin kaya nag-change oil tayo. I-change oil natin yung Crosswind. Magandang araw po sa inyo. Sa video pong ito, i-change oil naman natin itong XTO Isuzu Crosswind. Ang makina po nito ay 4JA1 non-turbo engine. So, napakadali lang naman po nitong i-change oil. Ang gagawin lang naman po natin, patutuluin lang po natin yung kanyang langis. Dito po. Ayan, kung nakikita nyo. So, tatanggalin lang naman po natin yan at patutuluin ng langis. Tara, pakita ko po sa inyo. Aray. Yung kailangan lang naman po natin to 17mm. Babaklasin lang natin yung pakalas. Yun. Hindi lang po patutuloyan ng pangginaan. Patutuloyin lang naman po yan hanggang maubos. Ayan. So makikita nyo po, ginamitan ko siya dito ng jack para lahat ng langis may pundong sa part na yun at lumabas lahat. Yung tinanggal po nating langis, dalhin po natin sa mga gasoline station. Wag po natin tatapon kung saan, basta na lang natin tatapon kasi ito po maganda sa kalikasan. Tanggalin din po natin yung oil cap para mas sumingaw, mas madaling tumustos yung langis dun sa ibaba. So yung oil filter nya po, ayan, yung laman naman po niyan tutulo na rin doon. Ito po yung nabili nating oil filter sa Lazada. 89 pesos lang siya. So ngayon, masusubukan natin kung effective nga ba siya. Babaklasin na po natin yung oil filter nya. Tipit niya. Ayan. Sasabit nyo lang pong ganun tapos pipihitin. Ayan. Tatanggalin lang po. Side na. Okay. So yung oil filter po natin ay papalit ay big. Yung pinagpalitan naman po natin
ay big pa rin po. Hindi na po ako nagpalit na ibang brand, pa rin po yung gagamitin natin. So ayan, big C512 pang Isuzu Crosswind XTO po. Makikita naman po natin dito, ayan, 4JA1 makina po niyan. So yung isa po kasi na bili namin din, pinapalitan namin to kasi 503. Mas malaki siya, mali pala, pero may nakalagay din na pang 4JA1. Yan, bagong bago. Yan yung bago. Para naman dun sa luma. Tara, kakabit na po natin. Sa pagkakabit nga po pala nito, papahiran din po natin muna ito ng langis para yung rubber nya, yung may langis na, maluwa natin may salpak. Pagka tatanggalin natin sa kasunod, gaya kanina, madali na siyang tanggalin. So tara, kakabit na po natin. Pupunasan din po natin yung pinagtanggalan ng oil filter. Ayan, para malinis na malinis. Rubber na to, papahiram po natin siya ng langis. Ayan po, para sa susunod na tatanggalin natin, maalwa na siyang tanggalin. Ayan, lalagay na po natin. Sasalpak na lang naman po siya sa butas at pipihitin pag ganyan. Ganyan. Yan. Parang sigurado naigpit kasi yung isa dito siya nakaharap. Yan, ganyan. Ping na. Yun po, sarduhan na natin yung tornilyo dun sa baba, drain plug. Yan. Tapos sasalina natin siya ng langis. Yan, dun po sa oil cap. Lalagyan po natin siya ng additive na whisk. Ayan. Ngayon naman po ay ating paandarin na. Para mag-circulate po yung langis doon sa loob ng makina. Yung level po ng langis dun sa dipstick, hindi po natin siya inilagay sa punong level. Hayaan lang po muna natin siya makakalahati, tapos pinaandar po namin ganyan. Babawasan pa rin po yun ng mapapapunta doon sa oil filter. After po na mabuhay po ganyan, papatayin po natin ulit. At saka pa po natin siya salinan ulit. Kasi mas madali pong magsalin kaysa sa magbawas. Ayan. Check din po natin yung oil filter niya kung wala siyang tagas. Ayan. So ayos po, wala po siyang tagas. Check din po doon sa ilalim sa pinagigpitan kung hindi din po natagas. Iba na po yung tunog niya, mas smooth na siya ang tunog niya, tahimik na. Hindi na ganong kaingay.
Bago na po kasi yung langis niya eh. Tapos po nito, papatayin natin siya. Tapos hahayaan nating bumaba ang langis doon ulit sa crank. O maaari po bukas na lang natin siya salinan. O pag naipahinga na po natin yung makina niya, na alam na po natin na nakatustos na po o nakababa na yung lahat ng langis dun sa crankcase uli, pwede na po natin siyang i-check dun sa dipstick para malaman yung tamang level ng langis. Saka po natin siya uli sasalinan. Dahil dun po nagkalaman na po ng langis yung oil filter. Yan. So ayun, tapos na po tayo. Ganun lang po kadaling i-change oil ang makina ng ating Isuzu Crosswind. Salamat po sa panonood.